ganito guys. Ganito ang backlas natin. Ito guys, gawa-gawa ko lang din to. Yan lang siya. Diskarte lang guys yan. Wala. Ito lang yung nagawa ko. So ito lang. Sa kahapon guys, ano lang, hindi pa rin ako na parang nataas pa rin gano'n. So dadagdagan pa natin ngayon guys. Medyo dadagdagan natin ng balik. Pagkumparahin natin guys yung stock sa may nilagyan natin sa dinagdagan natin guys. Tignan natin sa kabila kung gaano kahaba yung medyo nawala. Yan, so ayun na guys. Ang ganda, di ba? Medyo malayo na. So ganyan lang siya. Yan. Mga 2 inches guys. 2 inches yung binawas natin. No? So ikakabit na natin guys. So babalikan ko na lang ngayon guys. Wait lang, puputulan ko muna ito, babawasan natin bagay. Yan, so ayun na ito na siya guys. Nabawasan na natin. Ganito lang siya kahaba para hindi masyadong malambot naman, yung sakto lang. No, yun, so kakabit na natin to guys.
na natin guys. Okay na siya. Okay na siya. Kakabit na natin. Hanggang dito siya eh. So hanggang dito rin natin siya ikabit. Nandun. No? Para saktong-sakto talaga yung pagkababa niya. Okay na siya guys. Antad na natin. Tingnan lang guys.